Pwede mag-video clips lang. Sa loob? Ha? Ah, dito, sa labas. Okay lang. Sa loob. Wala akong ticket eh. Pwede ba sa loob? Oh, yan nga. Ay, sa kanila to. Baka lang naman, malibre sila ng tickets. Ay, bawal. Sa loob. Bawal sa loob. May disclaimer din po sila. May tour yung mga bata ngayon. I'm not sure what school sila. Hi! Hi! Been there, done that as a teacher.